Grabe. Ilan lang to? Yan, hindi ko pa alam. Pero feeling ko lalabas to next time. Pero hindi ko alam, I'm not sure. May leather Pero talaga feeling ko siya. marami ng, sa susunod marami ng design talaga eh. Kung Nakaka yung mga naman, ano plain ka? lang. Nagtatrabaho sa ADIDAS? Hey YouTube, Carlo here. Welcome to the vlog. This is the channel where we talk about sneakers, tech, and life. This video will be in Filipino, Tagalog, because I will be with friends and we will be speaking in Tagalog. So if you guys don't understand Tagalog, please watch out for the video later. I will be dropping another video in English. Ngayon, sa lahat ng mga nakikinig dyan, this video will be about the Daniel Arsham FUTURECRAFT 4D by ADIDAS. Tama ba yung pagkainat? But anyway, yung sapatos na yun na sobrang mahal. And wala ko noon, obviously, hindi ko ma-unbox, pero may kakilala akong meron noon. So, pupuntahan natin dyan sa bahay niya, titignan natin, unbox natin, tapos pag-uusapan natin. Let's go! Hindi pa kayo na-subscribe sa channel, subscribe na because we are giving away an off-white Rastaclat bracelet as well as 4 champion caps courtesy of our sponsor, Shoe Freak PH. Subscribe na guys! Panoodin nyo hanggang ending ng video, tapos hit the link down below for the rest of the mechanics. Kung hindi pa obvious, pupuntahan natin si DJ Big Boy Cheng at si anti-shoe expert si Sir Melton. Let's go! Hi guys! So, nandito tayo sa bahay ni Kuya Big Boy Cheng. Ni anti-shoe expert. Part, salamat ha. Thank you sa pag-accommodate sa amin. Kaya lang ako napadaan kasi nakita ko in-unbox to ni Big Boy tapos talaga hindi ko matiis na daanan. Anytime lang, welcome ka dito, Boss Carlo. Kapit-bahay na tayo. Kasi nalaman ko guys, itong particular shoe na to is actually apparently, based sa mga nabasa ko less than 6 to 7 pairs per store. Ganun? So Sino magkakaroon dito na tindahan? dito Commonwealth lang. Sneaker consortium lang. So imagine nyo, 6 to 7 lang na ganito ang lalabas sa Pilipinas. Sa Commonwealth Avenue doon? Hindi Commonwealth Avenue. Commonwealth yung tindahan! yung pala yung pakaramdam ni Big Boy pagkasama. Kaya pala hindi mo dito nag-sex. So yun lang actually. So I'll do a vlog when I get home talking about the sneaker. Pero again, gusto ko lang mag-thank you kay Big Boy sa sama sa amin dito. Eh grabe. Imagine you guys, only 6 to 7, di ba kung 6 o 7. Pero ang dami ko na nabasa mga tao. Kahit yung may-ari ng sneakers and stuff yata nagsabi, sobrang konti lang. Maski na sa abroad ha? Kahit sa abroad. Pero kinalat nila na maraming tindahan, Boss. Oo. So, pero dahil isa lang yung tindahan ng consortium dito sa Pilipinas, isa lang eh. Isa lang ang sneaker consortium store dito. Ako lang tingnan mo, Boss, kasi hindi niya alam yung consortium. Sigurado ko. Kasi tayo dalawa na naman usap. Mamayakot siya. Baka pag sana may Commonwealth, ano ba iniisip mo? Lalo ko gusto may Commonwealth, may store na. Okay. so yun, 6 to 7 lang lalabas ito sa Pilipinas. In fact, yung going price nito ngayon, nasa over 100,000 na dito sa Pilipinas. So yung mga gusto bumili, medyo mahal na. Pero yung actual price niya ata 25,000. Okay, mataas din ha. Mataas din. Pero pare, box. Sulit. Kasi box pa lang guys. Mamaya makita nyo sa actual video pero may kasama siya medyas, may kasama siya gloves. Para sa... Tapos alam nyo, akala ko nung una ko nakita ito Bigs, hindi siya komportable. Pero itsura pa lang pala, pasawakan mo siya. Masarap sa paa niya. Actually, yung lumang 4D, medyo masikip siya suotin, pero ito talaga fit sa atin. Na-refine lang nila. Refine. Tapos ito yung, kwento mo na siguro, sabi mo ito yung paborito mo. Favorite ko, kala ko nga parehas, pero ang laki pala ng diferensya, Boss Carlo, nakita niyo. Kulay pa lang eh. Style pa lang. Yan yung Taiwan, Invincible Taiwan, nilabas sa Taiwan. 50 pairs lang daw yan. Worldwide. Yes, so Taiwan exclusive. Small to. At least ito, 6 to 7 per store. Yan dami. Pero ilan kaya worldwide ginawa nila nito, Boss? 1,000? 1,000 pieces? Kumpitin mo, ilan ba yung... Well, hindi ko pa nakakumpitin. Feeling ko mga 16, mga 600 sa 700 pairs. Pero ito pa rin talaga yung mas rare, yung pinakita mo. Oo. Tapos yung maganda rin dito, paakit pa lang kasi yung production ng 4D. Diba? So, maganda pa ng value niya versus sabihin natin 5 years from now. Diba yung goal nila? Lahat ng Sana lang gawin nilang ganyan. Hindi, for me lang ha. Gawa silang mga limited, na tamang limited naman. Hindi yung sobrang konti, hindi rin yung sobrang dami katulad ng NLD. Para for me lang ha. Mga 690. Okay na. Huwag ka na makinig sa amin. Grabe. Ilan lang to? Yan, hindi ko pa alam. Pero feeling ko lalabas to next time. Pero
Hindi ko alam, I'm not sure. May leather Pero feeling talaga ko siya. marami ng, sa susunod marami ng design talaga eh. Kung Naka yung mga naman, ano ka, print- nagtatrabaho sa ADIDAS? So ngayon, guru ka na. Ang ganda. Pre-predict lang ako ng future. Mangula ka. Okay. Ito mas maganda. Ganda, no? Ito pinaka-maraming 4D na nilabas. Kaya mura lang siya lumabas ngayon. Retail, nasa 350. Ngayon, nakukuha mo siya, nasa 499, 500. So, ito yung pinakamura. Yeah, so yan ang pinaka-murang 4D. Pero ang ganda rin. Dead diba? stock pa yung sa'yo ah. Oo, hindi ko nga nasusuot eh. Ganda. O siya, yun lang guys. Tapusin ko yung vlog later. Thank you again, Big Boy, Sir Melton. Sir Melton. Marami na nagpapaselfie. Hindi ko masikat to sa akin eh. Pero guys, subscribe din kayo sa channel ni Big Boy. I'll put the link down below. Tapos follow nyo rin yung IG ni Sir, talaga IG ni Big Boy, hindi IG ni Diyos ko dahil huwag naman. yung IG ni Sir Melton. Lalagay ko din yung link sa baba. Okay, thanks guys. Thank you, Boss Carlo. Thank you. What's up? And we're back to the vlog. Now, there are just a few things I want to say at share sa inyong lahat. Una-una sa lahat, napakahirap po gawin ng sapatos na yon. As in, yung process para gawin yung 4D ng Adidas ay parang mala Terminator. Yung Terminator kasi umaahon sa tubig, ewan ko kung naalala ninyo yun, tas parang buo na siya. Ganon yung paggawa ng 4D by a company called Carbon in Silicon Valley. Ang ginagawa nila, meron silang parang liquid or resin, tapos using some sort of light and oxygen, parang binubuo nila yung midsole ng sapatos, tas yun yung lumalabas. Ganun siya ka-complicated, ganun siya kahirap gawin, kaya siya mahal. At hindi pa nila kaya gawin ng sobrang dami dahil medyo mahal pa yung process. Pero over the years, ang plano dyan ay halos lahat ng tao pwede nang bumili ng 4D dahil mura na siya, dahil mura na yung proseso. Parang processor ng mga telepono. Naalala ninyo dati yung mga processor ng telepono, kanyari yung mga Cherry Mobile, tig 10,000, 11,000. Pero habang tumatagal, lumalakas at lumalakas ang mga processor, nagmumura at nagmumura siya. Kaya maraming telepono ngayon na mid-level from Oppo, Huawei, sobrang mura na lang, hindi na kasing mahal katulad ng dati. Ganun mangyayari sa FUTURECRAFT 4D. Ang eventual na mangyayari dyan, sabihin natin 2021, 2022, or 2023, pag pumasok ka sa Adidas store, pwede nilang i-measure yung paa mo, tapos automatic yung machine, bibigyan ka on the spot mismo, printed, 3D, 4D printed na sapatos para sa'yo. Yun yung gustong gawin ng Adidas in the future. For now, limited siya, mahal siya. At yan yung Daniel Arsham pair na pinag-uusapan natin. Ngayon, pagdating dito sa Pilipinas, ang bali-balita, anywhere from 20 to 30,000 pesos ang pagbagsak niya. Medyo mahal, pero naiintindihan ko bakit siya sobrang mahal. Mahal siya kasi sobrang konti lang talaga. Katulad na nabagin ko dun sa usapan namin ni Big Boy Cheng, ang lumalabas sa mga bali-balita, anywhere from 6 to 8 pairs lang per store. And ang Commonwealth, sila lang ang sneaker consortium store dito sa Pilipinas. Sila lang ang magkakaroon. So ano ibig sabihin yan, friends? 6 to 8 pairs lang ng Daniel Arsham Adidas FUTURECRAFT 4D ang magiging available for raffle via cup date or whatever mechanics is ng Commonwealth. Wild. Good luck sa ating lahat. Wala pang linalabas na formal mechanics ng Commonwealth, so medyo abangers mode muna tayo. Pero definitely, if you guys have the budget, mukhang nasa 20 to 30,000 to, itabi nyo na. Dahil for one, feeling ko talaga magiging sobrang collector's item tong sapatos na to. Kasi at least here in the Philippines, it will be the first time. Ako sobrang nagulat ako magkakaroon tayo eh. As in, I was really shocked and surprised that we actually even have the chance of actually joining a raffle to be able to win the pair. Wow, di ba? Sobrang crazy. So, yeah. So, yun muna yun. Abangan muna natin. Tingnan natin kung mananalo tayo. Definitely, sasali ako. Sali na rin kayo. Tingnan natin kung pwede tayo manalo para dun sa Adidas Arsham na yun. Ngayon, ano yung initial impressions ko dun sa sapatos? Nung nahawak-hawakan ko siya at nakita ko siya sa bahay ni DJ Big Boy Cheng. Unang-una sa lahat, sobrang gaan niya. Sobrang ganda tingnan. Grabe talaga. Sobrang nakakanganga or nakakatulo laway pag tignan mo yung sapatos at mahawakan mo siya in your hands. Pero medyo nawala kaagad yung parang pagka-impress ko. Kasi si DJ Big Boy Cheng, marami siyang 4D tsaka 3D. So pagkatapos niya pakita sa akin yung Daniel Arsham, pinakita niya sa akin lahat ng mga ibang 3D, 4D niya. Katulad yung meron dun sa Invincible sa Taiwan na parang 50 pairs lang yata or 500 pairs. Grabe, mas maganda pa yon. So mas shocking pa. Tapos may pinakita pa siya sa akin na may leather na 4D. Nakalimutan ko yung pangalan, Hender or Henderson yun. Tapos yun talaga, sobrang nganga. So, medyo nawala yung mystique nung Daniel Arsham nung nakita ko lahat ng ibang 4D at 3D ni DJ Big Boy Cheng. But anyway, it's still a very nice shoe. It's definitely still something that will be worth copying for anybody who's a sneakerhead. So my advice, my suggestion is if you have the money to spare, if you have the budget,
go for the raffle. Sali lang. Or kung wala kang budget, marami ka namang sapatos, feeling ko okay lang na sumali sa raffle at kung manalo, benta mo agad mga sapatos mo para mabili mo siya. Dahil sobrang bihira lang yung opportunity na makakakuha tayo ng 4D at retail dito sa Pilipinas. Kahit sabihin mo suntok sa buwan, dahil 7 lang yan at malamang libo-libo ang sasali dyan, it's still worth trying out. At least you tried, di ba? No regrets. Wala kang what ifs at the back of your head. So, yun. That's it for this vlog. I hope you guys enjoyed. Again, maraming salamat kay DJ Big Boy Cheng for letting me visit his house. Maraming salamat kay anti-shoe expert Sir Melton sa pag-entertain sa akin. You guys are great friends. I appreciate you. And I hope to hope to be able to visit your house again soon, guys. So, that's it for now. Peace. God bless. What's up?